Magandang buhay mga bata! Tara, samahan ninyo akong matuto kasama si Teacher Aika, your online teacher. Please don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell for more videos. Thank you! Revised K-12 Curriculum, Makabansa, Grade 3, Quarter 2, Lesson 1, Day 4. Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa pagguhit ng aking kapaligiran. Muli, ako si Teacher Aika, ang inyong online teacher. Simulan na natin! Kasanayang pampagkatuto na ipaliliwanag ang ugnayan ng kapaligiran at kultura. Layunin na iguguhit ang mga mahahalagang bagay sa kapaligiran na may kaugnayan sa kultura at nakapagbabahagi ng sariling karanasan tungkol sa paksa ng iginuhit na larawan. Panimulang gawain. Tingnang mabuti ang mga larawan na ito. Ibahagi sa klase ang inyong napansin o naramdaman ng inyong makita ang mga ito. Pangprosesong tanong. Una, ano-ano ang mga makikita sa larawan? Sagot, Monumento ni Rizal, Universidad ng Pilipinas at Tarsier. Pangalawa, paano nauugnay ang mga larawang ito sa kultura ng ating bayan? Maaaring sagot, nauugnay ang mga larawang ito sa kultura ng ating bayan dahil ipinapakita nila ang ating pagmamahal sa kasaysayan at mga bayani, pagpapahalaga sa edukasyon at paglilingkod at pag-iingat sa mga likas na yaman na natatangi sa Pilipinas. Pangatlo, nakita mo na ba ito ng personal? Magbahagi ng iyong di malilimutang karanasan sa lugar na ito. Ibahagi ang iyong sagot sa klase. Paglalahad. Pagbasa sa mahahalagang pag-unawa o susing ideya. Mga bata, ilabas na ang mga gamit na ibinigay para sa ating gawain ngayon. Mamimili kayo ng isang bagay o lugar na kilala sa inyong bayan o probinsya. Ito ay tinatawag na kultural na icon. Guguhit kayo ng poster tungkol dito at kukulayan gamit ang watercolor. Pagkatapos, maghahanda rin kayo ng maikling paliwanag kung bakit ninyo ito pinili at kung may espesyal kayong alaala tungkol dito. Tandaan, may rubric tayo na susundin sa pag-check ng inyong gawa, kaya galingan nyo ha! Ating gagamitin ang oras na ito para sa paggawa ng output. Paglalapat at paglalahat. Ano ang inyong naramdaman habang iginuguhit at kinukulayan mo ang iyong poster? Bakit? And that wraps up today's lesson. If you enjoyed this video and want to see more content like this, don't forget to hit the subscribe button and ring the bell so you never miss an update. Thanks for tuning in.